Magandang araw po. Ayan, papakita ko kung paano patanggalin yung dual visor nito para sa brand ng Spyder Hex 2.0. Tapos papakita ko rin kung paano magtanggal ng lining. Babakas ko lahat to. So, stay tuned! Unang gagawin, susunod na po ito. Yung canopy. Next. Ito yung pinapalitan. Binabibili ko na ito sa online. Sa Spyder. Para mapalitan ng silver nito. May mga iba't ibang kulay. Silver, green, yellow, tsaka red. So ito is clear. Ito yung default ni Spyder. Ito ang mataba tanggalin. Yan. Itong dual visor niya. Mahirap tanggalin yan. Hindi isa yung hatak lang yung bababa dito. Hatak. Hindi po isa matatanggal ng ganun. So may tinanggal na akong double-sided tape. Tapos yun yung pinakailangan natin, mabaklas. Kita pa ba yan? Para makuha natin yung sa visor. Ito yung mechanics ng visor na yan. Success! Mahirap siyang tanggalin, no? Kung hihilahin nyo kung hihilahin nyo yung katulad siguro sa LS na brand, isipin nyo po kung ano may sira. May sira yan. Ito. Yan. Kaya dapat hindi siya Visor. So, success. At pa itsura niya.